busing. Update. Yummy. Karub-karub. Busing. Fresh talaga ka busing, oh. Ang mga prutas, tingnan nyo. Kabusing, sa araw na to, magluluto tayo ng chicharon. Papakita natin ang proseso. Ito pala mga ingredients natin, mga kabusing. Tanglad, luya, sibuyas, bawang, pamintang dahon, pamintang buo, star anise, hot sauce, black pepper powder, cinnamon, seasonings, rosemary, tuyo at suka. Siyempre, ang ating balat ng baboy. Magic sarap. Pork cubes. Asin. Alright, mga kabusing. Kabusing, iwain natin ang mga ricados. Papakulo tayo din ng tubig para diretso-diretso ng luto natin. Wala kabusing, oh. Gunting lang mga kabusing. Balat ng baboy. Gawin namin ng chicharon. Proseso to mga kabusing kasi bilad pa to pagkatapos. Yan mga kabusing, oh. Marami-rami pa yan, oh. Ito na pala kabusing. Naano na natin. Nahiwa. Yun kabusing Raymond, no? Pulo na ang tubig. Pakulo. Yan pala natin ang asin mga kabusing. Para paglaga may timpla na siya. Boy daw. Oh, ito na. Chicharong bulaklak. Makarob-karob to kabusing. Makarob-karob pa sa tahong ni Carla. Tahong ni Carla. Pulo na siya mga busing. Lagyan na natin tong balat. Makarob-karob daw to mga kabusing, oh. Sarap pa daw to ni Carla. Mas masarap pa sa
Mas makarog-karog pa daw sa tahong ni Carla. Then, ilagay natin tong mga ricados mga kabusing. Bawang, luya, lemongrass, saka garlic. Onion. Takpan natin para magkulo. Balikan natin mamaya kabusing. Magkulo na. Tingnan natin ang mga teknik nito. Kung ano. Para makarog-karog talaga. Okay. Lagyan natin ang pamintang liso mga kabusing. Pamintang dahon. Pamintang durog. Saka star anise para mabango. 2 piraso mga kabusing. Rosemary. Saka seasoning. Cinnamon. Beef cubes. Cinnamon. Mga kabusing. Magic syrup. Kunting sopa mga kabusing. Saka patis. Kunting asin mga kabusing kasi nilagyan ito. At pakuloy natin. Wala na kabusing. Tayo natin mamaya. Kabusing. Kabusing oh. Lapit lang. Mambot. Paglambot nito mga kabusing, pilat na naman. Bilad ko daw kabusing. Para yung labas niya pure chicharon. Chicharon disibo ni mga kabusing. Charong daw na yung kabusing sa karkar. Karne. Busing style. Kabusing. Update natin. Tingnan natin kung lata na. Kung malambot na. Sukin na natin ang tinidor. Malambot na kabusing oh. Usok na. So patayin na natin. Tapos itapon natin ang tubig. Tapos ibilad natin, okay? Yun na kabusing. Tapon natin ang sabaw. Ito na kabusing oh. Bilad natin. Yan oh. Mainit na araw.
karon kabusing sa Karkar, Cebu. Southbuster man. Cebu City. Mga karog-karog. Kabusing. Sayo tayo ng taong ni Carla daw kabusing. Trending yan sa ano eh, Facebook. Magdayaper lang ba? Yung trending sa Facebook na magdayaper lang. Tahong ni Carla. Oo. Na mga kabusing oh. Ayan kabusing. Yan lang. Abangan natin kabusing hanggang magtuyo. Hanggang tumayo. Okay, update natin mga 2 araw siguro. 24 hours later. Hello mga bossing. Ito na bossing. Update natin oh. Tigas na ka bossing oh. Napay uwi. Yung iba ano pa. Pero yung iba tigas na oh. Chicharon na talaga. Makarob-karob na. Viral. Ang tahong ni Carla. Mas makarob-karob pa to kabusing sa tahong ni Carla. So update natin mga kabusing kung ano na talaga. Lutuin. Dry na siya. Okay. Okay. One eternity later. Kabusing. Mainit pa kabusing, pero kunin na natin. Kasi ano na siya, tuyo na. Mantika niya, lumabas na. Karab-karab talaga to kabusing yung ano natin. Chicharon. Chicharon ni sa Karkar mga kabusing sa Cebu. Alright. Yan o. Chicharon. Luto na yung kabusing Raymond. Mga kabusing. Charong bulaklak. Karob-karob daw yan kabusing mo. Ito yung homemade chicharon. Buwan ang buwan ani kabusing.
chicharon sa karkar. Karkar sa Cebu. Ayun. Yan. Mga kabusing, tikman daw niya. Busing, ito na oh. Try natin yung chicharong bulaklak. Yummy. Karub-karub. Mga kabusing, oh.